international name na Goni. Sa ngayon po ay unti-unti na lumalapit itong mata o yung pinakang sentro nitong si Bagyong Rolly at yung kabuuan nito as of 11 p.m. ay nakakaapekto na dito sa malaking bahagi po ng Bicol Region. As of 10 p.m. ay nasa 185 kilometers na lamang ang sentro o yung mata ni Typhoon Rolly dito sa silangan ng Virac, Catanduanes. 215 kilometers per hour pa rin po ang lakas ng hangin nito, almost super typhoon. At meron itong bugso ng hangin na hanggang 265 kilometers per hour. Kumikilos naman ito west-southwest sa bilis na 25 kilometers per hour. Inaasahan po natin sa susunod na 12 oras from 8 p.m. hanggang 8 in the morning ay tatawid yung kabuuan ni Bagyong Rolly dito sa malaking bahagi po ng Bicol Region. Yung unang landfall natin, inaasahan po dito sa may parting Catanduanes from around 3 to 5 in the morning. And around 5 hanggang 8 in the morning ay posible rin tayo magkaroon ng landfall somewhere dito sa may Camarines provinces or worst case dito sa may northern part of Albay. Inaasahan naman po pagsapit po ng umaga hanggang tanghali ay nasa may parting Camarines provinces ito, and then sa may Bicol region, sa may southern Quezon rather, at dito rin sa Marinduque. Inaasahan naman pagsapit ng umaga or umaga hanggang tanghali ay nasa may parting Calabarzon na ito, at nakaka-apekto na rin dito sa Romblon, sa Marinduque, at maging sa Mindoro provinces. At around 8 in the evening, ay nasa vicinity na ito ng bayan ng Tanawan sa Batangas. Ibig sabihin yan, during that time din po ay pinakamalapit itong si Bagyong Rolly dito sa Metro Manila at maging sa ilan pang bahagi ng Rizal, ng Bulacan, and Pampanga. Inaasahan from gabi hanggang sa hating gabi or hanggang sa madaling araw ay tatawid dito sa parting pagitan ng Bataan at ng Cavite, itong si Bagyong Rolly, at by morning ay nasa may West Philippine Sea na ito.